Yap, malapit ng maluto. Malapit na mga kapanort, maluto yung lechon namin. Pulang-pula rito. Sarap. Yan ah. Ito yung aming lulutuin mamaya, lechong manok. Kami ang maglilitsyon. Natin kung marunong kayo maglitsyon. Magandang kawaki, Ayan, magpapadingis na tayo para manok. Okay, up. Umpisa na po ang pagtusok ng lelitsunin. Ayan. So, ano namin to, eksperimento lang namin. Yan ang namin ginawa ang maglitsyon ng manok. Uy ka na ba? Napasunog ka dyan. Wala. Papadingas na kami ng baga, uling, apoy para pang luto. Ayan. Ayan, may birthday. Kaway-kaway ka naman sa may birthday, Siya may birthday, naglitsyon. Okay. Cut muna tayo, cut. Pino.
lalagyan eh. Tanggalin mo na bro. Ayaw, ayaw bro. Ayaw, ayaw. Ano yan? Oh, meron na tayo. Bong, saka ka lang. Okay na. Ayan na, tinutusok na ang lechon. Sasalang na. Magsilis ka kayo dyan, punya kayo! Ito yung aming kagabi bida. Ayan. Si Dong. Siya ngayon yung naglilitsyon. Dahil siya ang bida, siya maglilitsyon. Ano masasabi mo sa birthday ni Ila? Ay! Wala! Kawawa naman yung manok. Inikot-ikot, nahihilo na yan. Oh? Nahihilo na yan. Inikot-ikot. Tapos sinalagyan ng baga sa ilalim. Tapos pag mamaya, mayroon ka bang sa tingin mo, maganda ba? Ha? Ah, Marites? Ano bang sa tingin mo sa paglilitsyon namin? Sigurado, nandiyan yung alukan. Ah, hindi prutan yan, ulam yan eh. Yung birthday. Baka ano? Iwasan na walang alak. Gagawa ko yung basa ay tatawagin ko sa Ayan, si Marites, mama mo, tsaka papa mo.
Oh, sino pangalan nila? Oh, shoutout mo. Yep, malapit ng maluto. Malapit na mga kapanort, maluto yung lechon namin. Pulang-pula rito. Sarap. Ana. Malapit na ako makakain ng sarili kong lechon. Titikman natin kung anong lasa. Mamaya, lasang ano to eh. Lasang alak eh. Hindi masarap pag lasang alak, di ba? Wow, sarap. Mamula-mula na oh. Okay, oras na ng kainan. Ayan oh. Kainan boss na, kainan boss. Napanood mo yung video mo, Loy? Napanood? Napanood na, dahil bilis na. Ang sawin mo. Ubo. Matama siya, matulog. Wala no? Ay mga kapanort, kain na kayo! Sarap kumain ng pinaghirapan eh. Ah! Makakakain ka mamaya. Kaya makakain ka mamaya. Kaya lang. Babatiin nyo ha, isa-isa. Babatiin nyo may birthday ha. Alam na ko anong babatiin nyo sa may birthday. Happy birthday! Ayla! Sana! Kasyuta ka na. Ganon! Kasyuta ka na. Ayun! Sabi naman ni... Pero... Nalagyan ng paminta ka, no? Ano ba, no? Paminta ka, no? Dahon, no? Mas bago pa tayo? Pupunta ako kunin ko kayo sa senior niya. Okay, hanggat dito na ang aming vlog. Kaya ba? Maraming salamat. Kunin lang yung ID ni Catalina. Thank you very much. Maraming salamat. Ano